Sigurado ka na talaga? Pangalan kong ipapatato mo? Siguradong sigurado. Baka mamaya, pagsisihan mo yan ha? Di, bakit ko pagsisisihan na ipatato yung pangalan mo? Yung pangalan ng babaeng pinakamamahal ko. 3 years na tayo and gusto ko na kung paano laging nakatatak sa puso mo ang pangalan ko, ay ganoon din na gusto kong makita ang pangalan mong nakaguhit sa balat ko. Ang makata ha? Ikaw, hindi ka ba magpapatato? Mababa ang pain tolerance ko. Hindi ko talaga kayang magpatato. Sige, ako na lang. Wow! Magaling na yung tattoo sa'yo? Ang ganda talaga ng pangalan mo, mahal. Diana. Ayan may pa-heart pa. Sumagot na ba yung Kuya Earl mo? Ate, hindi pa rin po eh. Ano po bang nangyari sa inyo? Alam mo, hindi ko alam dyan sa kuya mo. Okay naman kaming dalawa. Nagpunta pa nga kami ng DRT nitong nakaraan. Tapos nakipag-break siya sa akin kahapon. Ni hindi man lang tumawag. Nag-text lang siya, Ernest. Nakipag-break siya sa text. Kailan pa maumalis ang kuya mo? Kaninang umaga lang po. Hindi naman nagsabi kung kailan siya babalik. Teka, kinontak na rin po ba yung mga malalapit kay kuya? Sigurado ako, Ernest, na pinagsabihan niya yung mga kaibigan niya na i-block ako. Kasi tingnan mo, hindi man lang nila ako sinasagot. Hindi man lang nila inisip kung anong nararamdaman ko. Balisang-balisa na ako, Ernest. Hindi ako makatulog. Hindi ko alam bakit bigla na lang nakipag-break ang kuya mo sa akin. Wala po ba kayong pagtatalo? Nag-away po ba kayo nitong mga nakaraan? O di kaya hindi pagkakaintindihan? Wala talaga. Ate, ako na po ang humingi ng sorry. Di pale, huwag ka mag-alala. Kapag umuwi si kuya, sasabihin ko kaagad sa'yo, ha? Maraming salamat, Ernest. Dear love, 3 araw na at hindi pa rin daw umuuwi si Earl sa bahay nila. Hindi din niya nare-replyan ng mga text ko at block na rin ako sa mga social media accounts niya. Ang hirap ng walang closure. Bakit hindi mo lang siya nakipag-break ng maayos? Bakit hindi mo lang niya inisip ang nararamdaman ko? Bakit pinakita at pinaramdam niya sa akin na mahal niya ako tapos bigla niya na lang akong iiwan? Ang gagaling talaga ng mga lalaki. Lahat kayo, ang gagaling niyong magpanggap na mahal niyo ang karelasyon niyo pero napakadali niyo namang bitawan kapag ayaw niyo na. Patatu-tatu ka pa talaga ng pangalan ko, Earl. Yun pala, iiwan mo lang ako.
Besh, alam ko mahirap yung pinagdadaanan mo. Iwan ka ba naman ng walang rason and no explanation? Mahusay siya. Yung ex-boyfriend mo ha, ang galing magpahalaga. Ako talaga, pakiramdam ko may bago na yan eh. Paano kung may problema lang si Earl? Sa tingin mo ba, gano'n na lang niya ako kadaling ipagpapalit? Pinatutupan niya yung pangalan ko, Bes. Ano naman kung pinatato? Ang modern na ng buhay ngayon, te. Ang dali lang na ipatanggal yun, di. Pwede namang i-cover up. Anong gagawin ko, Bes? Gusto mo pa talaga ng closure. Alam mo, ito na yung closure na pinakakailangan mo. No response is a response, Diana. Nakipag-break siya sa'yo nang wala siyang sinasabing rason. Ayun dapat, malinaw na yun sa'yo. Pakawalan mo na. Hindi worth ng time mo na araw-araw mong tinatanong ang sarili mo. O kaya, yung araw-araw kang nanguhula kung bakit kanya iniwan. Hindi deserve ni Earl ang oras mo, okay? Ang daming naaapektuhan sa'yo, di. Araw-araw ka nalang umiiyak. Unti-unti mo nang pinapabayaan ang sarili mo. Palagi ka nalang daw nagmumukmok dito sa kwarto. Sinabihan naman kita na dapat parati kang magtitira ng kahit kaunting pagmamahal sa sarili mo. Para kahit iwan ka, hindi ka mauubos. Kung ganun lang sana kadali ang lahat, Amanda. Mas madali ang lahat kapag sinimulan mo ng isuko. Hanggang ngayon kasi umaasa ka pa eh. Iniisip mo na baka kapag nakakausap kayo ni Earl ay maayos nyo pa. Papaalala ko lang sa'yo, di ha? Iniwan ka na niya. Alam kong gasgas na ang linya na dapat kapag mahal mo, ipaglaban mo. Kapag mahal, huwag isuko. Pero kung mahal ka talaga ni Earl, umpisa pa lang. Hindi niya na dapat naisip na gawin to sa'yo. Alam mo, itong ginawa ng ex mo sa'yo, malinaw na malinaw at pinatunayan niya na ganun kababaw ang pagmamahal niya para sa'yo. Kahit ipatato niya pa sa buong katawan niya yung pangalan mo, hindi sapat ang basihan yun. Na tunay kanyang minamahal. Kaya tigilan mo na yung kakaiyak mo dyan, te. Tantanan mo na ang kakamukmuk mo. I-mature yung ex mo, tapos ang usapan. Tapos na ang relasyon nyo. Tapos na kayo. Wala ka nang dapat asahan sa kanya. Thank you, Bes, sa pagpunta dito at sa pagdamay sa akin, ha. Hindi ko kasi gustong nakikitang ganito ka. Sana huli na to. Ayoko nang magkamali ka muli sa pagpili ng taong papapasukin mo sa buhay mo. Diana, always guard your heart. Ang kulit mo naman kasi hindi ka nakikinig sa akin eh. Halika nga dito. Dear love, 2 buwan nga ang lumipas, pero hindi pa rin nagpaparamdam si Earl sa akin. Ayaw ko na rin umasa pa, pero hindi ko pa rin maiwasan na minsan ay isipin siya. Nasaan na kaya siya? Okay kaya siya? Masaya kaya siya ngayon? Kahit ang kapatid niya na si Ernest ay hindi rin ako binalitaan kung umuwi na ba ang kuya niya. Maging ang matalik kong kaibigan na si Amanda ay pinagbabawalan akong ipagtanong si Earl sa mga malalapit nitong kaibigan o kamag-anak. Ang hirap palang mag-move on kapag hindi mo man lang alam kung ano talaga ang totoong dahilan kung bakit kanya iniwan. Kung may iba na siya, saan siya kumuha ng lakas ng loob na lumandi habang nakatato sa mga balat niya ang pangalan ko? Nag-focus na nga lang ako sa aking trabaho. Pinipilit kong hindi siya alalahanin araw-araw. Nililibang ko ang aking sarili. Bakit ganoon? Hindi naman ako nagpatato ng pangalan niya. Pero ako itong hirap na hirap siyang ibaon sa limot. Ernest, naparito ka. Sorry Ate Di kung nagpunta ako rito nang walang pasabi ha. Hindi na kasi kita matawagan eh. Blinak mo na nga ba ako? Oo, Ernest. Personal decision ko yun para hindi ko natanungin yung kuya mo sa'yo.
Ganun po ba? So, ibig sabihin ayaw mo nang makalinig ng balita tungkol kay kuya? Sige po, aalis na lang ako. Pasensya na ulit. Teka, Ernest. Sandali. Sige. Go ahead. Pwede mo naman akong balitaan. Ayaw ko namang masayang yung effort mo ng pagsadya mo dito sa akin. Tara sa loob. Tumuloy ka. Ate, hindi na akong papaligoy-ligoy pa. May bago ng girlfriend si kuya. Dinala na sa bahay kagabi. Ano? Totoo bang narinig ko na may bago na siya? Opo, ate. Nagulat na nga lang din ako nung sinabi na sa akin na girlfriend na daw yung pinakilala niya. 2 buwan pa lang kaming hiwalay, pero may ipinalit na pala siya agad sa akin. Sorry, ate. Gusto ko lang naman din na malaman mo kasi iniisip ko na baka meron ka pang false hope na magkakabalikan pa kayo ni kuya. Hindi mo kailangan mag-sorry, Ernest. Katunayan yan. Dapat nga na magpasalamat ako sa'yo dahil binalitaan mo pa ako. Paano na lang kung patuloy akong umasa na babalik sa akin ang kuya mo, diba? Sapat na siguro na nalaman ko na at alam ko na ang sagot. Sana'y masaya siya. Sige po, ate. Mauuna na rin ako. Yun lang naman ang gusto kong sabihin sa'yo. Pero ako na ang humihingi ng patawad, Ate D. Mag-iingat ka lagi. Thank you, Ernest. Mag-iingat ka din. Ba't ang kapal talaga ng mukha ng ex-boyfriend mo, no? Siguro, matagal na silang may connection. Tapos, nang sigurado na sila sa damdamin nila, mas pinili ni Earl yung isa. Napakasama nilang dalawa. Kala ba nila magtatagal yung ganong relasyon na may nasasaktang iba? Itinapon na lang niya lang ganun-ganun na lang yung 3 taon, Amanda. Dahil nga, may iba na. Ganun naman talaga siguro. Saka lang bibitaw kapag may kapalit na. Sana maging masaya siya. Uy, bakit inihiling mo pa na maging masaya yun? Karmahin sana sila. Saya-saya nila tapos ikaw palagi na lang umiiyak. Ba't kapal naman talaga ng pagbumukha nila? Paano kayo nasisikmura ng babaeng yun na nakikita niya yung pangalan ko na nakatato sa braso ng jowa niya? Ano ka ba? May mga babae ngang kahit alam na may asawa at anak na ang lalaki, mapayag pa rin maging kabit. Yun pa kayang tattoo lang. Ang hirap talagang malaman, no? Kung totoo talaga yung nararamdaman ng tao sa'yo. Hindi ko talaga napansin at wala ding bakas na naghahanap pala siya ng iba kahit kasama niya ako. Alam mo, curious tuloy ako kung sino yung babae at kung saan sila nagkakilala. Kailan pa kaya nila ako niloloko? Girl, stop digging na. Hindi mo na kailangan malaman pang simula nilang dalawa. I'm happy na nakalaya ka na sa cheater mong ex. Hindi niya talaga deserve yung love mo. Focus on your healing journey. Love yourself, and kung may darating ulit, huwag mong ipagkakait sa sarili mong magmahal at magsimula ulit, okay? Okay, thank you, Bes. Kasi lagi kang nandito para sa akin. Anytime, best. Lalaki lang yan. There's so many fish in the sea. Nagkataon lang na bisugo yung shokoy na yun. Dear love, hindi ganoon kadaling umusad, pero araw-araw ay patuloy kong pinipili ang aking sarili. Mas pinagtutuunan ko ng pansin ang mas mahalagang bagay, katulad ng aking trabaho, pamilya at mga kaibigan. Madalas na nililibang ko rin ang aking sarili, gaya ng paglalaro ng sports. Ganun pa man, minsan ay bigla na lamang papasok sa isip ko ang aking ex. Hindi ganoon kadaling burahin lahat ng mga alaala ni Earl sa aking puso na parang nakatatuna. Wala siyang naipakitang hindi maganda sa akin, bukod sa ipinagpalit niya ako sa iba. Anyway, time heals all wounds. Hihintayin ko na lang ang oras na maging okay ako, na wala na siya sa buhay ko. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!